29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? Hi guys, this is Kimmerman from Kimmerman Studio, and today we will tackle questions na na-create namin ni Jhing about LDR. So, number one question is, what fear does LDR creates to a couple? Ako wala naman akong fear sa aming relationship ni Jhing kasi I trust Jhing and she also trusts me. Siguro what I fear is dahil nga magkalayo kami ay if ever something happens sa kanyang kalusugan medyo mag-aalala ako kasi nga wala ako dun sa tabi niya para alagaan siya, especially now, times of COVID, or you may dadating na naman na panibagong pandemic daw or strains na ganyan. So wala ako dyan sa tabi niya para alagaan siya. Hello world! Andito ako sa field. Inaantay kong magdilim. TikTok, umaga pa. We are talking about fear. Fear, hindi ako able to be there for him. Mahirap mag-comport pag distance kapag feeling down siya or through a tough time niya. For example, significant gets caught sa isang aksidente or magkasakit ba? Yan ang pwedeng makapag-stress sa akin dahil wala ako sa tabi niya. Most of the time, we connected and stay connected. Ano yan? Subscribers? Isdaan? No, I mean we connected via text or call. And that's much enough for us now. Arriba! And of course, to banish the fear, lagi naming pinapanalangin ang isa't isa for our safety every day. At ganun din naman siya sa akin. So what makes us happy as an LDR couple? First, of course, we watch movies. Lagi kami nanonood ng movie bago matulog. I just on my Zoom and I will share the link or the movie na meron ako dyan sa aking computer. Ang nagpapasaya sa akin, we have more time to talk about sa aming sarili. And dahil dyan, nagbibuild kami ng trust to each other. Nagpapasaya sa akin, we watching together Netflix. Natutulog kami face to face sa laptop.
Kung di naman kami nanonood ng movie, pinag-uusapan namin yung mga nangyayari sa araw. O ano nangyayari sa kanyang work, ganun din sa akin. Yung mga problem na na-encounter namin at paano namin nasolusyonan yun. Tapos, pag may time pinikwento ko sa kanya yung book na nabasa ko. Ako kasi mahilig ako magbasa ng book eh. So yun ang mga pinagdidiscussan namin, yung mga ideas about the books I read. Ganun din siya. At saka yung mga current events. Natutuwa na kami dyan. That's what makes us happy. Even though magkalayo kami. Through our constant communication and time na binibuild sa bawat isa. Kung minsan meron kaming pinag-uusapan like paano lutuin yung ganitong putahe, like yung munggo. Yung munggo niya may kalabasa, sa akin naman may ampalaya. And pagdidiscussan namin yan. And of course, nakakatuwa din kasi may natututunan akong ingredient sa kanya. Meron din siyang natututunan na ingredient sa akin. Yan. Ano yung mga napapagkasunduan namin as a couple kahit hindi pa kami nagkikita or magkalayo kami? Number one, nagkakasundo kami in terms of time management. Si Jhing talagang ano siya sa time, strict siya. Ganoon din naman ako. Nagkakasundo rin kami sa hobbies. Hobbies is ako mahilig ako magbasa. Si Jhing naman ganoon din, mahilig siya magbasa, and na tuklasan ko parehas kami ng hilig, which is mga self-help and psychology books. At yun nga, as in number 2, na pagdidiscussan namin yung mga topics na yan, kung ano yung mga nabasa ko, mga nabasa niya, pinagkikwentuhan namin yan. And number 3, parehas kami February. Parehas kami may saltik sa utak. Ayan. Kaya kung minsan pag tinotopak ako parehas din, tinotopak din siya. Parehas kami may topak. So siguro for me, mas mahalaga yung ganun, yung may napagkakasunduan kayo, lalo na kung magkalayo kayo, di ba? So may topak ka, may topak siya, di perfect. Di ba? So ayun, let's hear it from Jhing. Nagkakasundo kami sa time management, sa energy, which is good energy, hobbies, interest, at saka emotions. Emotions. Lakad na tayo, gumagabi na. Marami pa. Nagkakasundo kami dahil kami ay baliw. Baliw siya, baliw ako, pareha kami. Hello world! Ang ganda ko sa ilaw. I'm happy kahit long distance relationship.
test of a true love and a sincere commitment. And of course, excitement. Nagpapasaya sa akin, syempre, si Kim.